handle, and eto na. 2 days lang, andito na siya. Yan, box ko siya guys. Gift for myself. Strap niya. Meron pang ano inside yung mga papel-papel niya guys. Mamaya hindi naman natin alam basahin. Yehey! Ito na siya guys. Siya guys. Ganito siya guys. Ito. Ganyan siya. Ito yung handle. Ayusin natin mamaya kung paano yung handle niya. Ito yung regalo ko sa sarili ko guys. O diba? Kahit man lang Christmas and then birthday ko. Lapit ng birthday ko eh. Okay. So, yan siya guys. Ganyan siya o. Teka lang. Nasaan yung ano, yung bilog? Halimbawa, gusto mo mag-party, gusto mo party lang yung pupuntahan mo, ito na lang muna yung gamitin. Ayan siya guys. So, ito lang yung lalagyan mo, no? Ano siya, ilagay mo lang sa ano mo, sa baso, ganyan. And then, ilagay ko to. Yan. So, kailangan lang natin i-adjust. Habaan siya. Yan. And then, ilalagay natin to. Ilagay natin itong ano niya, pang second. Dito natin siya dito guys, isusukbit siya dito. Ano ba to? Dito ba?
dapat nakaganyan siya, di ba? Oh. And then, sukbit natin siya dito. Dito ba? Oo. Oo, yan. And then, ito. Oh, yan. And then, ito, edi, dalawa na siya, guys. Dalawa na. Dalawa na siya. Then, itong ano niya, coin purse. Ito yung coin purse niya. Ito. So, ito, tinatali siya dito. Dito rin. Dito din. Dito siya, guys. Oh, meron siya dito sa strap niya. Oh, ganyan siya. So, lalabas, guys, ganyan siya. Oh. Ano ba yan? So, nakaganyan siya. Diba? Ito, oh. So, may lagayan ka na ng barya kapag namamasahe ka, diba, sa bus? Oh. Diba? Tapos, dalawa yung ano mo dito. Bag. O, diba, guys? Ang ganda. 300 shekels siya. Free delivery na sa Amazon. Amazon ko binili. Binigyan akong regalo ni Lola. Pinambili ko. Diba? Binigyan ako regalo Pasko. Pahabol. O. Pinambili kong bag. Yala, guys. Thank you for watching. Please subscribe Janet's World Official. At kung may comment po kayo, comment down below. At nang masubscribe ko po kayo, mabalikan ko kayo. Bye-bye! Hi guys! Another unboxing na naman tayo. Eto, bumili na naman ako ng LB na yung body bar. Ito siya. Siya, guys. The last time, yung maliit lang na sinasakot dito, diba? So, ito, yung dito siya para yung lagayan ng passport lang. So, may dust bag siya. Yeah, mainit ito. Ito yung dust bag na, guys. Baliktad ba? And then, meron siyang, ayan, nakatali pa, guys. Lahat, may plastic, may lahat ng zipper. So, yan siyang heart. Meron siyang tatak din sa loob. Meron siyang compartment. Ano yun? Lagayan lang ng siguro resibo na. Resibo. Or mga barya, ganyan. Mga ID dyan. So, ito siya. Tsaka meron siya pang another compartment dito, zipper. Ito siya, guys. So, leather. Leather yan sa loob. Gamusa. Yan, oh. Ganda, guys. Hindi plastic yan, ha? Mura lang siya, guys. Hindi ko naman, huwag ko na sabihin kung magkano kung binili. May hawakan pa dito yan, guys. Tanggalin natin yung ano, ha? Tanggalin natin yung balot. Wala akong gunting. So, another one is, jarang! Meron siyang katernong wallet. Meron din yan. Meron pang plastic yan. So, ayan, guys. Tinerno ko na talaga. Ito siya. Buksan natin yung wallet. Ayan siya, guys. So, may ano siya. Meron siyang ano dito, coin purse.
din siyang mga lagayan ng mga credit card, mga ATM card dito. So, kung meron akong wallet na ganito, pag ayoko siyang gamitin kasi mabigat, depende lang sa bag na gagamitin ko. Although pwede ko talagang pagsabayin, pwede na kasya sa loob, kasya naman siya. So meron din akong maliit dito. Matagal ko nang nabili to guys. Ito yung lagayan ko ng pag gusto kong maliit lang na wallet. Ito yung ginagamit ko. Wala, hindi ko ginagamit. Wala siyang laman guys. Tingnan nyo guys. So ito yung ginagamit ko kapag ano. Kasi dalawa yung cellphone na gagamitin ko. So sobrang ano na. Ito siya guys, yan. Diba ang ganda guys? Maliit. Meron pa akong maliit nito. Maliit pa dito. Kaya lang, hindi siya ganito. Hindi ganito yung design. Kulay cream. Off-white siya. So, yung una kong unboxing guys, ito siya diba? Ito yung binili ko. Yan siya. Meron din siyang coin purse. Diba nakaganyan yan? Diba nakaganyan yan guys? Diba? Ngayon, ito siya. Dito siya. Saglit ha. Bubuksan natin, tanggalin natin yung tape. Ganito siya. Nauusok yung mga bag na ganito kasi pag pumunta ka ng Tel Aviv, maraming doon, mga snatcher na mga negro. So mas maganda yung gamit mo nasa harapan mo, 'di ba? Kung maka-backpack ka naman, be sure na wala kang mga magagandang gamit na nasa likod, or kung may pera kay bulsa mo na lang kasi delikado sa mga negro, alam nyo naman. Wag na nating sabihin kung anong mga lahi nila, 'di ba? So, delikado. Ito na guys. Ang saya sa pakiramdam pag nakakabili ka ng gamit mo. Sigurado, for sure, pag uwi ko, mga anak ko lang naman ang magbe-benefit ng mga to. Maakin na to, maakin na to.